Hello! Ngayon ay pag-uusapan naman natin ang mga tips kung paano mo mabilis mahuli ang iyong basher. Panoorin ang buong video pagkatapos ng intro video clip ko na ito. Oh Welcome sa Video Kiman's channel, ang channel na tahanan ng pagbabahagi ng kaalaman na makakatulong sa ating lahat. O, hindi lang kaalaman sa pag-awit, sa pag-aalaga ng rabbit, sa kalusugan, ganda din sa lahat ng mga interesting na mga bagay na pwedeng makatulong sa atin. At andito ngayon tayo sa Kira Koshrabi Tree At dito tayo tumatambay At dahil napakagaan ng ambience dito At dito na rin tayo gumagawa ng ating mga vlogs Kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa akin channel Ay pakiclick naman ng subscribe button and notification bell Para naman uh, updated ka sa ating mga susunod na mga videos na i-upload. Okay, so naranasan mo na bang mabashed at dami account ang gamit ng basher mo? So ngayon ay pag-uusapan natin ang mga tips kung paano mabilis mo matitrace o Kilala kung sino ang nagbash bash sa'yo. Bago tayo mag-start, may counting game muna tayo. Bakit kaya nambabash? O ano kaya ang intensyon ng isang tao? Bakit siya nambabash? Kung ano ang inyong palagay o inyong sagot ay comment sa baba. So last April, ay may nagbash sa atin no sa isa kong video tungkol sa kung paano magalaga ng rabbit so gamit ay isang dummy account huwag natin patagalin eh, no? tip so the moment na makareceive ka ng bash messages or comment uh, wag kang magre-react huh? wag ka muna mag-comment back o magre-reply so kontrolin mo muna yung iyong emosyon uh, kasi ang una-unang intention ng iyong basher ay pasamain o pabigatin ang iyong love So kapag siyempre normal 'yan, no, sa nababash. Pero 'wag mo agad i-counter o patulan yung kaniyang bash na magko-comment ka agad o magre-reply ka agad ng o magsha-shoutout ka agad ng na, nagagalit ka rin at minsan magbabanta ka pa na makilala lang kita nako ay mga ganyan lagot ka sa akin or kung ano pa ang mga sasabihin mo na pwede mong gawin sa kanya so bakit kailangan mo munang manahimik na parang ipakikita mo na wala kang reaction o ipaparamdam mo dun sa basher mo na wala kang reaction man lang doon sa kanyang pag bash so simple lang para makakilos ka ng tahimik at mapag-aralan mo makalapit ka sa mga kung hindi ka kagalingan sa computer ay makalapit ka makahingi ka ng tulong suporta sa iyong mga kakilala o sinamang mga expert sa mga baga ganyang bagay sa pag-trace ng basher kasi ang tendency niya kapag uh, ikaw ay nag-react agad at nagbanta rin kakagad magde-deactivate agad ng account ang iyong basher at wala ka ng chance once na deactivate ang na deactivate niya ang kanyang account wala ka ng chance na matrace mo siya so maraming pwedeng magawa sa pagtutulungan o ikaw mismo kung mahusay kang IT o mahusay ka sa computer or na pagtulong-tulungan nyo at yan so makakakilos ka nang hindi niya nalalaman kung talagang gusto mo na talagang ang kilos mo o punta ka sa NBI at sila ay mas may kakayahan na ma-trace ang mga ganyan through IP address or a eh, GPRS or any uh, medium or any technology na kanilang magagamit. So, yun yung the best tip no na tahimik lang muna. Parang wala ka namang parang walang uh, walang reaction at makakilos ka. Makahingi ka ng makilos ka ng maayos, nang tahimik. At Uh, akalain niya na baliwala lang yung pagbash mo so until na matrace mo siya so, syempre uh, pinaka tip ko sa iyo sakaling mo matrace yung tao magkaring mag, <laughs> mag uh, wag mo rin siyang aatakihin o wag mo rin siyang back sa social media kasi pwede rin yung magamit siya sa iyo kung kayo ay magkaroon ng legal uh, actions uh, o legal process so kasi meron tayong tinatawag na cyber crime kung gusto mong legal doon ka na kaagad sa legal uh, agencies o legal offices. 'Pag uh, ka nang magpatuloy sa uh, social media. Kasi ikaw rin magkakaroon ka rin ng grounds para magkaroon ka rin ng case kasi that is cyber crime. No, cyber uh, bullying or paninirang, paninirang puri sa cyber sa internet sa computer so yan ay cybercrime so dyan na ipasa yung cybercrime law okay so para na rin sa kaalaman nating lahat yang paninirang puri Uh, kasama na dyan yung mga cyberbullying, uh, cyber theft, cyber theft. Yan. So, anumang makakasira, uh, anumang gawaing pwedeng makasira sa isang tao, physical, emotional, mental, uh, through internet, yan ay cybercrime na po ngayon. Yan ay criminal act po ngayon. At pwede kayong makapag uh, uh makapag-file ng legal action against doon sa mga katulad niya ng mga nag-bash sa iyo o nanirang puri sa iyo sa social media. Ayan. Okay, yun lang naman, ang gano'n lang, uh, So, I hope na nakatulong ito. At syempre, payo ko doon sa mga may balak pa na mag-bust. Huwag nyo na yung gawin. At kasi posible kayong makasuhan dyan. Yan ay isang effort din na uh, useless. Nonsense. Yeah. at pinakamaganda pat pinakamaganda talaga sa buhay ay magmahala. Walang inggitan. Yung mga achievements na natatanggap ng ibang tao, tayo ay maging masaya para sa kanila. So Salamat sa panonood. And bye-bye.